Rest, hindi maswerte. Napakabuti ni Yahweh. Pag-ibig niya'y walang hanggan. Pag-ibig niya ay tunay. Laging tapat kailanman. Mga awit, 100 verse 5. Isa ka ba sa mga taong may talent sa pagpili ng pinakamabagal na linya sa fast food o sa grocery? Kahit na ina-analyze mo ang choices, mas konti ang laman ng mga cart nang nakapila rito, kaya dito na rin ako. May mangyayari't mangyayari na delay. Mamamalayan mo na lang, hindi ka na umaandar habang nagmimistulang express lane ang linya sa tabi mo. O kaya ganito, sabay-sabay kayong nag-try na mag-book ng TNVS o taxi ng mga kabarkada mo. Pero ikaw lagi ang nakakanselan, kaya lagi kang huling nakakauwi. When you look at the other areas of your life, parang ganun din. Ang mga batchmate mo, ilang beses nang na-promote. Parang lagi silang nasa right place at the right time. Pero ikaw, kahit ano pang pag-e-effort ang gawin mo, hindi umuusad ang buhay mo sa direksyon na gusto mo. More than once, may nagsabi na sa iyo, may mga taong maswerte lang talaga. Minsan, gusto mo nang mag-agree sa statement na ito. Minsan, tempted kang tanungin, Lord, bakit para sa ibang tao ang dali ng lahat? The right things just seem to happen for them nang walang kahirap-hirap. Pero sa akin, hindi ganun. Hindi ba ninyo ako favorite, Lord? Alam ba ninyo kung ano ang downside ng paniniwala sa swerte? Kaakibat nito ang paniniwala that everything is random at walang may control sa mga nangyayari. But the Bible teaches us that God is sovereign. He is our creator and He is in control. Hindi siya nagbibigay ng swerte, kundi nagbibigay siya ng blessings. Una, ang blessing ng kanyang protection. Kahit na mukha kang dehado, makakaasa kang may hahantungang maganda ang lahat. Romans 8:28. Ang blessing ng assurance na nasa panig mo ang Diyos. Romans 8:31. Pangatlo, ang blessing of knowing na dahil sa pagmamahal niya sa iyo, ibinigay niya ang kaisa-isa niyang anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. John 3:16. At marami pang ibang blessings. Tayo po'y manalangin. Salamat, Diyos ko. Dahil kahit anuman ang pinagdaraanan ko ngayon, I can rest in the knowledge that you are good. Ang pag-ibig ninyo'y tunay at walang hanggan. Kaya kahit ano pa ang sitwasyon ko ngayon, alam kong may magandang pupuntahan ito. Thank you that in Christ Jesus, I am blessed. Amen. Para naman sa ating application, kung mayroon kang mga gamit na tinatago mo dahil sa paningin mo, sila ang nagdadala ng swerte sa iyo. I-let go mo na ang mga ito. Panahon na para ipagkatiwala mo ang future mo sa Diyos at hindi sa mga lucky charm na ito. Nabless ka ba sa devotional na ito? Pwede mo ring ibahagi ito sa iba. Just click the share button and bless them with God's word today. Napakabuti ni Yahweh. Pag-ibig niya ay walang hanggan. Pag-ibig niya ay tunay. Laging tapat, kailanman. Mga awit, 100 verse 5.